Bang, i-flame ko muna nila. Flame ko. May flame pa nila yan. Pagkakuha. Makainin na. Ano pa laman? Bakit po? Ang dami. Saan ako mag-start? Asan ako? Dito ako ka-search. Adjutant. Straw ko pa yan. Simulan natin yung straw, sir. Kasi Sige, nakaabot na ito na. Itika ko lang. i-flame pa natin siya. Ay, ma'am. Ay, flame pa. Yes, sir. 85 lang may Flame, flame. nakaabot na wala pa. Wala pa no. Gagan pa kayo. Flame. Uy, bakit ito? Ba't marami sa akin? Uy, ito sa'yo! Mami! Ngayon! Saan sa'yo, Chi? Saan sa'yo? Nandiyan pa, magkuha lang ako. Sige. Pero sabay, may game mo lang. Eh, doon sa harap lang para mas ano. Sige kuya, Dito lang kayo, ma'am. Iba, ma'am. yan, dito. Dito na sa harap. Oh, dito para makita sa video. Mami, dito ka. Sige na. Yes! Ay, kuya, ipa-play mo dito. Oh, yes. Good. Para mas nice. Oh, sino ba? Ira, ikaw pati ito. Happy birthday, Ira! Happy birthday, Ira! Okay na. Ay, ngayon lang yan ba? Mami! Malakas mo. May ano ba? Alam ka? Hindi ito sa akin. Ay, dali pa yung may makikita din. Gusto ko na magana na galing ko. JJ kayo. Ayan o, yan pa-flame. Gasolina, pwede gasolina. Anong ginagawa yun? Lagyan Ina-pa-flame ng lang. gasolina para mag-ilaw. Yan, masama. Hindi, yan masama. Para yan, mainit yan dito. I-try mo lang. Para once in your life, makatry ka. Uy, agani. Ay, sino yung ating Ira? My God. Matulogin mo ang atay. Sino yung aking? Kasi wag ka na lang, ano? Uy, ba't mainit? Sila yung dalawang kapatid. Ha? Ano man yan siya? Uy, Ano yan, kuya? Para mainit siya sa throat. Para flame. Ay, hindi ka mapasuda. I-try mo, mami, ha? Ba't mainit pa siya? Wait lang, may ano tayo mag-start. Sabay na, sabay. Butane. Butane. Ay, si Jay, kaisa lang. Oh my God, oy, you can't help. Happy birthday, I love you. Happy birthday, Ira. Love you, ya. Apoy mo. Butane. Asa mo, isa. Uy, kainit. Sige, kuya, kaisa lang dito para picture. Hindi lagi mainit sa akin. Sabay na. Uy, wait lang. Sige tayo. Uy, wait lang. Mami, Mami, try mo. Kaya mainit sa akin. Mami, yung straw mo sa pinakailalim, ha? Bas, huwag ka mag-stop inom. Mami, huwag ka mag-stop. Tama. Dapat maubos. Kasi para, diretso kalunok. Diretso kalunok, ha? Huwag lang lalaki. Initin mo lang. Mas kailangan ko mainit para mag-inilatan. Sige. Kailangan ko lang talaga na mainit. Tara. Ready? Ready na, ma'am? Okay, sige, go. Happy birthday, wala pag-gas. Wait na, ma'am. Happy birthday, Ira. Tingnan mo lang. Happy birthday. Oh my God, Ira. Sige na, ma'am. Ready na? Ready na. Ready. 1, 2, 3. 1, 2, 3, shot. Go! Go! Wala akong mainom. Wala akong mainom. Hala, napasok na. Tingnan mo. Straw, sir. Asa pala yung straw niyo, sir? Yan, sir. Diretso. Matamis masarap sa labas. Ulit. Wala mo ko straw. Kala ko may straw lang yung nag-ano ko, nag-distinct ako straw. Isa pa ulit. Sarap, Jim.